May natanggal na ano dun eh. Nakakuston ng aksidente. Lalagay natin sa dito. Tanggal eh. Baka mag-cause ng aksidente yan sa mga motorista. Checkpoint dito. Helmet lang pala. Yan laging sinasabi ko eh. Everywhere, anytime, pag nagmomotor kayo, suotin yung helmet nyo. Sa safety nyo rin yan, mga katim. Yan, welcome to Pamahawan Curve, mga katim. Sarap yung tumambay dito. Yo, what's up? Kumusta mga ka-team? It's been a long time. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload mga ka-team, ano? Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan, ano? And para sa mga baguhan pa dito sa YouTube channel natin, don't forget to subscribe and like that button. Hit mo na rin yung notification bell button para every time na may upload kami is updated ka. Alright, so for today's video mga ka-team is pupuntahan natin yung panibagong tambayan spot dito sa Southern Leyte na kung tawagin nila ay Pamahawan Curve sa may Buntok, Southern Leyte. So yan yung pupuntahan natin yan. Matunog yung Pamahawan Curve ngayon eh. So try natin tignan. So this time is wala tayong kasama. Wala si My Love kasi naka-duty. Yun dun sa mga nagtatanong ano, bakit tayo medyo matagal muli nakapag-upload. It's because nilaan ko talaga yung halos 2 weeks. Nilaan ko talaga yung halos 2 weeks na panahon na yun para pag-aralan po yung mga sistema na kailangan natin i-set up sa channel natin. Since na-approve na nga tayo sa YouTube Partner Program at na-monetize na yung channel natin. So pinag-aralan ko pa yung mga pasikot-sikot, mga ways to earn sa YouTube. Yun, naglantala ako ng oras para malaman kung paano kumita sa YouTube maliban sa mga ads na yan, di ba? So yun, we're back mga ka-team. Salamat sa suporta. Di namin mararating ni My Love tong estado ng channel namin ngayon kundi din sa suportan yung lahat. Kung tutusin, kayo rin yung naging backbone nitong channel namin kung bakit ito na approved sa monetization. Alright, so babiyahe lang tayo. Malapit lang to mga ka-team dito sa Sugod. Malapit lang to, mga around 16 kilometers siguro. Parang di maganda yung gulong ko. Parang may nararamdaman ako sa gulong ko sa likod. Kaya lang check natin dun sa unan. Para kasing sumasayo yung gulong ko sa likod eh. Kaya check lang natin. So dito sa may curve na to, titignan lang natin. Titignan ko lang yung likurang likod ko. Likurang gulong ko. Parang may nararamdaman akong di maganda eh. Teka lang. Ayos naman. Ayos din. Good. Pakiramdam ko lang pala yun. Tara. Tuloy tayo sa biyahe. Sana di tayo maabutan ng ulan. Nagbabadya yung ulan dun banda oh. Actually inulan na dito kanina eh. Kanina pang umaga nang umuulan. Isa rin yun sa mga rason kung bakit di tayo nakapag-travel, di tayo nakapag-vlog eh. Kasi palaging umuulan dito. Wala tayong makukuhang magandang travel niyan pag laging umuulan. Mababasa yung GoPro natin. And then damage pa yun. Wala pa tayong pampalit. Kaya wala muna. Checkpoint dito. Helmet lang pala. Yan laging sinasabi ko eh. Everywhere, anytime, pag nagmomotor kayo, suotin yung helmet nyo. Sa safety nyo rin yan mga ka-team. Talaga nagbabadya yung ulan oh. Yan. Nabis ko to. Paalam ako kay My Love na pupunta akong Pamahawan. Pinayagan naman tayo kaya nga lang dandahan lang daw, chill lang. Kaya ito, chill lang ako. Ayun, so bibiyahe muna tayo. So eto muna yung mga shoutout natin. Alright, let's go. As the sun was rising on the 4th of April, days and weeks and years have been bypassing. I was stuck in this, no being too faithful, so young and dumb I never learned it. Mama told me you should never play with the heart. Maybe I should told you this right from the very start. Baby, I was tired of you playing my broken heart. Now it's you that want to restart. But I am so done with our path. I don't want to be your half. No more time for laughs, never
was a goddamn war, and my body was so sore. I seen you smile, I seen you cry. You stole my heart the first time. We were standing on the same side, and I tried and tried and tried. I will never be close to you again. I will never touch your hands again. I will never lay by you another night, 'cause I've been moving on. I will never be close to you again. I will never touch your hands again. I will never lay by you another night, 'cause I've been moving on. Yan, welcome to Pamahawan Curve mga ka-team. So done with our path. I don't want to be your half. No more time for laughs. Never ending broken hearts. I'll keep working hard through the dawn and through the dark. Someday I will see us apart. So yun nga mga ka-team, ano. So yun po yun po yung yan po yung Pamahawan Curve. Magandang ang tambak dito, men. Magandang tumambay dito. Titingnan lang natin kung may mga malalapit ba ditong tindahan na pwedeng pagbilhan ng mga snacks, tubig, pagkain. Yun. So try muna natin pumunta dun sa unahan. Hindi naman siguro mainit dito pag ganitong oras. Anong oras ba? 3:43. Kasi mainit to, lalo na pag trick ng araw. Kaso nga lang, yung diferensya ng curve na to, pag nagpa-banking kayo dito, is may espaltong hindi pantay. May tapal kumbaga. Kaya ingat-ingat lang sa gustong maglaro dito, no. Right at your limit pa rin. Huwag nyong sagarin yung limit nyo. Kaya ride safe pa rin. May mga tindahan naman dito eh. May mga tindahan pala dito eh. Okay lang pala dun. Goods na yun. Goods na yun para sa bagong spot dito sa Southern Leyte. Kahanap lang tayo ng pwedeng pagtambayan, yung parang overlooking kumbaga, para makakain tayo ng snack. Nagugutom ako. May dala akong biscuit dito, Skyflex. Kain lang tayo. Hanap lang tayo na parang overlooking, para peaceful. Kung wala, babalik na lang tayo. Ito, maganda na siguro dito. May basura. Wala nang overlooking dito. Balik na lang tayo. Try natin dun sa unahan. So yun mga ka-team, nakita nyo siguro yung Pamahawan Curve. Magandang spot din yun. Bagong spot dito sa Southern Leyte. So nandito sa may unahan pa ng Pamahawan Curve. Kain lang tayong biskuit. Nagugutom ako eh. Ano na siguro ito mga ka-team, sa may kahabaan na ng papuntang Bato Leyte. Teka, puti ko lang akong dalang tubig. Ganyang delikado dito. Maraming malalaking truck na dumadaan. Hindi katulad dun sa Colonia Curve na bihira lang daanan ng malalaking truck. Mga ilang kilometro na lang siguro dito. Marating mo na yung Bato Leyte. Malapit na lang dito yun. Hindi natin uubusin to. Wala akong tubig. Takot ako baka bilaukan tayo. Uuwin tayo. Yan, check ko lang kung gumagana ba yung audio. So yun mga ka-team, nakapag-snack na ako. Hindi ko na inubos kasi wala akong tubig. Baka mabibilaukan ako. Pasensya sa Tagalog, Bisaya tayo. So yan, pauwi na tayo. Mag-edit pa tayo eh. So yun, tara, pauwi na tayo. Ride safe sa atin. Ride safe sa lahat ng bumabiyahe. Ingat po tayong lahat. Nangka. Ito lang. May natanggal na dun eh. Baka makakusto ng aksidente. Kaya ilalagay natin sa dito. Natanggal eh.
baka mag-cause ng aksidente yan sa mga motorista. Okay lang pag naka 4 wheels, hindi mo masyadong mararamdaman yan, pero pag naka motor ka lang, delikado. Ito ang pamahawan curve. Ito yung delikado. Ito. Tsaka ito, pwede kang sumimplang dyan eh, kaya delikado talaga. Ito pa yan, diba? Kaya dahan-dahan kayo kung gusto nyo maglaro dito. Kaya balik tayo ulit, papakita ko sa inyo ulit. Ito. Ito yung curve mula dyan po na doon. Yan, di ba? Ito yung curve, pamahawan curve. Yan. Sana naman dito madumihan ng mga motorista, mga riders. Be responsible naman tayo. You know? Tara. So ayun mga katim, so dito na lang siguro natin end yung vlog natin for today, no? So kita-kits po tayo sa susunod na edisyon ng ating vlog. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe, hit nyo na rin yung notification bell button para every time na may upload is updated kayo. Alright, so thank you mga katim, salamat sa pagbisita. God bless and ride safe sa lahat. Thank you.